What's up? I'm back! Actually, but this is the second video, no? This time, ato ipakita is with mag-assemble tag brand new na computer, no? This is a brand new computer, particularly AMD Ryzen 5 3400G. So, we are tasked to do that, no? So, co-teacher, Ma'am Coset Nabales, shout out, no? Ma'am Coset Nabales, salamat sa pagsalig. So, ila kong giatasan na mag-assemble. So, ako lang kong gi-video. And then, para makita ko sa akong mga viewers nga, yan yun din pag-assemble ng mga brand new na computers. So, by the way, shout out ko sa akong mga co-teachers, co-workers, friends, families, labi na itong mga nagsuporta sa ako hantod karon. And then, shout out ko sa supplier po sa tuang PC parts na atong gi-assemble karon, mga brand new. Sir Jern Luaton, thank you sa gift. Sir Jern Luaton, saludo kayo ko sa mga, no? Siya mag-supply kay Ma'am Coset Navales o ato mga parts, no? So, sabayan ko ninyo ani, ako yung assemble ang inyong dream PC. Bye, God bless.